Hello, good afternoon, good evening, good morning sa inyo lahat dyan. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan po, live po tayo ngayon. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan. Ayan po, kamusta kayo dyan mga kaibigan, mga kababayan na sa abroad? Ayan, mga kapatid ko dyan sa YT, kay Pinoy Core, kay Tatay Aweng. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Sa Team Blessing, ayan, okay. Sa Team Payaman, Team Livewire, ayan. Rocha, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, mega love shoutout kay Ray. Mega love shoutout sa inyo dyan, Ray. Ray Store, mega love shoutout sa inyo dyan. Hello, mega love shoutout sa inyo dyan, Ray Store. Ayan po, ayan, magandang hapon. Magandang hapon, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Shoutout, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, kay Ray Store, may jacket ka na. Bibigyan kita ng jacket. Ray Store. Ayan, maraming salamat Ray sa pagbisita. Pwede kang magbaba ng premiere mo at tatamsakan natin. Ayan, si Ray Store. Paring Ray, taga saan ka ba paring Ray? Bigyan lang shoutout sa iyo dyan, Ray Store. Ayan, ang gaganda ng ano mo, pinapanood ko yung okay. Nasa abroad ka ba? Ayan, pakisuportahan po natin guys. Jen OFW Brocha. Ayan, good morning host. Thank you, Jen. Mega love shoutout sa iyo dyan. Pakisuportahan po natin ang kapatid natin na si Ray Estor Vlog. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan.
Ayan, may love shoutout kay Jen Jen. Jen Jen OFW. Ayan. Pwede kayong magbaba ng premiere nyo, guys. Tatamsakan natin. Pipin natin yung premiere nyo, guys. May love shoutout sa inyo lahat dyan. Ganda yung... Ayan, may love shoutout sa inyo dyan. Happy weekend sa inyong lahat dyan. Maulan po tayo ngayon. Update lang po, maulan po tayo ngayong hapon sa Pilipinas. Dito po tayo ngayon sa Sampaloc, Manila. Kung saan ay maulan po rito, guys. Ayan, kung saan man po kayong sulok ng mundo ay may love shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo. Mag-ingat po kayo dyan sa inyong ginagawa, guys. May love shoutout sa inyo. Hello, Ray. Ano nangyayari? Jen Jen. Saan ka ba Jen Jen ano dyan? Sa ibang bansa? Asan ka ngayon, Jen Jen? Gusto ka naman? Shoutout nga pala dyan sa Dubai, sa kababayan ko na si Antonio Dichoso, pati na sa mga kasama niya dyan sa Dubai. May love shoutout sa iyo dyan. Sa inyo dyan. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan, mga kababayan natin sa Dubai. Ayan, kay Antonio Dichoso. Leeds, may love shoutout sa iyo dyan. At dyan sa Kabikulan, may love shoutout sa inyo dyan sa Kabikulan, lalo na sa Gubat, Sorsogon. Sa Bats 89, may love shoutout sa Bats 89, may love shoutout sa inyo dyan. Sa Gubat Noon Kami Group, ayan, sa Bicolanos Worldwide, ayan. Ayan mga kababayan sa Bicol, ayan, may love shoutout sa inyo dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, may love shoutout sa inyo. Okay lang, Jen Jen, may love shoutout sa dyan. Okay lang? Sige. Tapusin mo muna yung work mo dyan. Siyempre, unahin muna natin yung work. Saan ka ba ngayon, Jen Jen? Saan ka sa ibang bansa? Ingat ka dyan sa work. Ayan, si Ray Storm. May love shoutout sa dyan. Anong nangyari, Tol? Nasa work ka ba ngayon, Tol? Ray Storm. Ayan, sa Abu Dhabi pala si host, si Jen Jen.
Ayan, maraming salamat sa papalakpak mo dyan, Ray. Ayan. Nasa abroad ka rin ba, Ray? Ayan, ingat-ingat kayo dyan sa Abu Dhabi. Ayan, Jen OFW Vlog ng Abu Dhabi. Ayan, mega love shot. Ayan, no? Mga bisita natin nasa Abu Dhabi at saka yung isa, si Ray Store Vlog. Yes, pakisuportahan po Jen, si Ray Store. Ayan. Nasa Saudi naman po siya. Ayan, may Saudi tayo, may Abu Dhabi. Ayan. Ingat kayo dyan. Alam kong mahirap dahil ako, isa rin akong OFW dati. Galing akong Dubai. Ayan. Hazel, ayan, kabayan. Shout out sa mga kababayan sa Bicol. Ayan, sabi niya. Sabi ni Hazel, ayan, kababayan natin sa Erosin. Shout out down sa mga kababayan sa Bicol. Mega love shout out. Ayan. Hazel, asan ka ngayon? Nasa Dolomite Beach ka ba? Or nasa SM North? Asan ka ba ngayon, Hazel? Hazel? Ayun, sa Kasola family, sa Erosin, ingat kayo dyan. O, sabi niya, sabi ni Hazel, Kasolya ba to? Kasola. Family sa Erosin, ingat kayo dyan. Ayan ang sabi ni Hazel. Wala ka bang live ngayon, Hazel? Asan ka ngayon? Nasa sinihan ka ba ngayon? Maulan tayo ngayon, maulan tayo ngayon sa Maynila. Ayan, maghapon to hanggang gabi. Ayan, mapiniton kay mauran. Ayon kaniyan. Ayon kaniyan, Hazel. Ha? Pwede kayong magbaba ng link at panoorin natin at tamsakan natin. Ayan. Wow, nasa Galleria. Sige, ingat ka dyan. Ingat ka dyan, Hazel. Ayan po, ayan, dumikit na po si Ray Store kay Jen OFW. Ayan, magtulungan lang po tayo, magsuportahan lang po tayo guys sa ating mga channel. Ayan, pwede kayong magbabay ng link at panoorin natin. Ray at saka Jen, pakisuportahan po natin si Hazel. Ano pa yung baby pa yung bahay niya. Ayan, parehas kayo. Ano pa, baby pa yung bahay. Magsuportahan lang po kayo dyan. Ayan po. At mamaya ay panonoorin po natin yung mga video nyo. Ayan, babalikan natin yan mamaya. Yung mga pumunta sa akin, babalikan. Ililista natin yan, guys.
Ayan po, nagbaba po si Ray ng kanyang link. Ayan. Ayan, Ray. Nanonood na natin, Ray. Ayan, may galab shoutout sa iyo dyan, Ray. Ay, pipin natin yung ayan, guys. Ayan, pakitamsakan po natin si Ray, guys. Tapos isunod natin si Hazel. Ayan. Ayan. Magsuportahan po tayo, guys. Ayan. Ayan. Mamaya panonoorin ko. Babalikan ko kayo mamaya. Panonoorin natin yung video nyo, guys. Ayan, pakisuportahan po natin si Ray. Ayan, nakapin yung, nakapin yung link niya. Ayan, dikit na raw si Hazel kaya ayan. Dikit na si Ray kay Hazel, ayan. So ayan, ipipin naman natin si si Hazel naman. Ayan, pakitamsakan din po natin si Hazel. May galab shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat. Maulan na hapon sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. Sa mga Filipino community dyan, may galab shoutout sa inyo dyan. Ingat po tayo lagi sa ating mga work. Ayan. Si Jen po ay kasalukuyang nasa trabaho siya. Busy lang siya. Walang anuman, Ray. Okay. Maraming salamat sa pagbisita sa ating LS. Ayan po, update lang po mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa Maynila. Maulan po tayo ngayon. Ingat-ingat lang po tayo.
sa ating biyahe, sa trabaho. Ayan, shoutout nga pala dyan kay Sherbal Ayala sa mga tropa natin dyan, Dolomite Boys. Ayan, sila Rex TV, ayan, sila Hazel, ayan. Sila, sino pa ba dyan? Sila Pans TV, ayan, si Daddy D, si Papa D. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. Ayan, mga nagla-live sa Dolomite Beach. Yung mga nakilala nating vloggers dyan. Ayan, nasa North SM. Nandun sila? Nasa North. Ganun ba? Ayun, nandun pala sila. Kasi maulan ngayon sa Dolomite, kaya nandun sila sa SM. Nag-update sila siguro sa mga pelikula ron, ano? Hindi ako makaalis kasi nag-brigada ako eh. Nagpapunta ako sa school. Oo, nakita ko yung ano mo kahapon eh. Kahapon ba yun? Nag-live ka? Buti nakakalusot yung ano, no? Nakakalusot yung mga video-video nyo. Sa SM Manila, nasita ako dun eh. Nung magla-live sana ako dun sa Comelec, last registration. Nasita ako ng gwardiya, bawal daw. Dapat pala, pasimple lang, ano? Kasi naka-stand kasi yung ano ko. Oo nga eh. Dapat pala sinimplihan ko lang, ano, Hazel. Naka-stand pa yung cellphone ko nung kaya halatang halata na nagbablog eh. Di bali, okay lang yan. May kuha naman ako doon sa kabilang Comelec, Manila. Oo. Palabas na ba dyan, Ray? Palabas na ba dyan? Oo, bawal talaga. Bawal, ano? Kitang-kita eh. Wala pa sa Saudi. Oh. Siyempre, late na yata dyan. Mapapanood nyo naman yan sa YouTube na siguro, mapapanood nyo. Try nyo rin panoorin yung Katips. Maganda rin na naman, historical din yan eh. Parehas naman maganda yan. Basta ano. Wala ba ng tao dyan? Oo, siguro hanggang Sunday. Baka Saturday, Sunday, maraming tao dyan. Maraming manonood. Oo, tama, tama, Ray, sa ano yan, mapapanood mo rin yan sa Netflix. Oo. Di ba niloloadan din yun? Kailangan smart TV ka dyan, di ba? May load yan eh, no? May monthly load din yan eh, no? May monthly, ang tawag dito? May monthly bill din yan, di ba? Or niloload lang? Oo, tama. Tama. Kaya nakakatamad nga naman talaga, nakakatamad pagka maulan. Ako nga, hindi ako lumabas. Dapat pupunta ako sa brigada sa ano ko, sa school. Baka bukas na lang ako. Bukas na lang. Magbibidyo-video ako ron sa mga nagbibrigada para i-upload natin. Abangan nyo guys ang mga video ko na i-upload about sa brigada, eskwela, at enrollment. Di ba? May monthly yan eh. Monthly. Kaya kailangan yung TV mo dyan, smart TV. Kailangan lagi kang nanonood dyan, Ray, di ba? Para sulit yung ano mo eh.
obligado kang manood na everyday kaya para sulit, no? Sulit yung binabayad mo ng monthly. Panonoorin mo na araw-araw at pagka day off mo, magagandang palabas dyan eh. Okay, salamat Hazel. Baka sa Sunday, Hazel, baka makapunta ako sa pag hindi maulan. Baka makapunta ulit ako dyan sa Dolomite. Update natin ng Dolomite pagka hindi maulan. Lagi kong binabalak abangan yung sunset. Yung sunset, inaabangan ko lagi yan. Pumupunta ako dyan, mag-aalas 5 eh. Lagi naman makulimlim. Hindi ko ma-tsempohan eh. Ang ganda ng sunset dyan eh. Dolomite. May grab shoutout, Jen Jen. Ayan, balik. Ayan, dumigit host kasi hindi ko tapos. Tapusin ko lang po, salamat. Ayan. Okay lang, Jen Jen. BG lang. Okay, maraming salamat. Oo, tama, para sulit ang bayan. Pagka ganun talaga, isusulit mo eh. Gagandang palabas niyan, mga English movie. Anong ka, Ray? May probinsya ka, Ray? Sa Bisaya. Saan sa Bisaya? Ayan, Hazel, Bisaya daw sa Visayas. Si Ray. Saan ka sa Visayas, Ray? Sa Leyte. Ayan, oh. Leyte. Kami sa Bicol kami ni Hazel. Ayan, yung kababayan ko na yan, si Hazel. Sa Erosin yan. Hazel. May salita rin kami may salita rin kaming waray. Diba? Parang halo-halo kami. May waray, Bisaya, Tagalog. Ganun eh. Halo-halo na. Ang pure Bicol, bandang Naga, Camarines. So, yan ang pure Bicol. Miguel, shoutout, Juliet. Thank you sa pagbisita. Juliet Guntang. Ayan, yung admin na. Puntahan nyo ngayon, guys. Guys, puntahan nyo guys yan si Juliet. Ayan, nagla-live din niya. Nagla-live po yan. Ayan, supportahan po natin yan. Ayan, puntahan niyo po yan, guys. Ray, Jen, Hazel, puntahan niyo po si Admin Juliet. Ayan. Puntahan niyo po yan, guys. Tumutulong sa mga maliliit ang bahay na katulad ko. Okay lang, Juliet. Hello guys, baba lang kayo ng link yung kung may mga patamsakan kayo at ipapabuse nyo. Ibibuse natin yan. Ayan, good afternoon sa inyong lahat dyan. Maulan na Friday sa inyong lahat dyan. Ingat sa mga bumibiyahe dyan na pauwi. Ingat kayo dyan. Ayan, maulan po, madulas. Ingat po kayo. Ingat
po kayo sa pagsakay. Hirap sumakay pagka nagko-commute talaga. Ayan, pag hindi umambon na Hazel, pag hindi umulan o magandang panahon bukas or sa Sunday, punta tayo ng Dolomite. Punta tayo. Ayan, sabi ni Jenjen OFW, Kuya Ray, dan po. Ayan. Ayan, dan na po si Jenjen, Kuya Ray. Ayan, may kalab shoutout Admin Juliet. Ayan, maraming salamat sa pagbisita. Admin Juliet. Ayan guys, puntahan niyo yan si Juliet. Ayan, admin namin yan guys sa grupo namin. Ayan. Maraming natutulungan yan guys. Ayan, sabi ni Ray Store Vlog, Juliet Guntang, dikit na po ako. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan, si Admin Albig ng Achievers. May kalab shoutout sa dyan, Albig. Hello? Ayan si Albig. May kalab shoutout sa dyan, Albig. Maraming salamat sa pagpunta sa aking LS. This is for my Watts Hour. Thank you guys sa pagbisita sa aking LS. Para po ito sa ating Watts Hour. Maraming salamat guys. Ayan, si Comais TV ng Livewire. Maraming salamat sa patamsak ko, Comais TV. Thank you. Ayan, Comais TV, may live shoutout, Kuya Kaluto. Ayan, maraming salamat. Comais TV, ayan. Musta kayo dyan, Comais TV? Wala ka bang live dyan? Jen OFW ng Brocha. Ayan, may live shoutout sa dyan. Comais TV, sabi niya. Ayan, Hazel. Ayan sila, puntahan mo yan sila Comais TV, Hazel. Puntahan mo yan sila Juliet, ayan sila Admin Albic. Ayan, nagla-live din yan. Maraming natutulungan yan guys. Sa ako sa mga natulungan yan guys. Ayan. Konting kempot na lang at tayo ay baka ma-monetize na tayo. Konting kempot na lang. Ayan, nagbaba ng link si Juliet Guntang. Ayan, puntahan nyo guys. Ayan guys, puntahan nyo guys yung nakapin guys. Puntahan nyo. Kabayan Hazel, puntahan mo yan. Ayan, maraming natutulungan yan guys. Sila Juliet, si Admin Albig, Admin Juliet. Ayan, sila Comais. Ayan, nagla-live din yung mga yan. Ayan, maraming salamat sa pagbisita guys. Ayan, sabi ni Comais, may live shoutout kay Hazel.
Mega mega love shout out, sabi ni Jen Jen kay Irene. Irene Vlog, mega love shout out sa iyo dyan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Irene. Irene Vlog. Yung Team Blessing, ayan, ka-team ko to, si Irene. Ate Irene, mega love shout out, sabi ni Juliet. Ayan, Juliet Gunta. Hello, Maribi TV, mega love shout out sa dyan, Maribi TV. Mega love shout out sa dyan, Maribi TV. Maribid TV, ayan guys. Ayan, pakisuportahan po natin yan. Ayan si Juliet. Hazel Kabayan. Hello, Maribi TV. May love shoutout sa dyan. Hello din. Kumusta ka dyan, Maribi TV? Nasa work ka ba ngayon? Ayan, Ate Marie. May love shoutout, sabi ni Juliet Guntang. Maulan na hapon sa inyo. Maulan po dito guys. Maulan po tayo ngayon sa Maynila. Mag-ingat po kayo sa kalsada guys, sa inyong biyahe. May love shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo dyan sa mga kababayan natin sa Maynila. Sa ibang lugar. May love shoutout sa inyo dyan, mga OFW. Sa mga Filipino community natin dyan sa ibang bansa. May love shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo dyan, guys. Shoutout nga pala kay Antonio Dichoso. Ayan, nasa Dubai siya ngayon. Nag-love shoutout sa iyo dyan. Antonio Dichoso. Ayan, nasa Dubai po siya, guys. Hello? Hello, hello, hello. Okay ba? Parang nawala. Hello? Hello, guys? Oo nga, Jen. Nandiyan ka pa ba, Jen? LS lang tayo ng LS. Kahit silent LS, pwede. Basta may nanonood, may dumadaan dyan, makakakuha tayo ng views. What's our? Maraming salamat, guys. Maraming salamat, guys, sa pagpunta, guys. Wala ka bang live ngayon, Juliet? Hi, Juliet. Wala ka bang live ngayon?
Sana'y sabihin, mahal mo rin ako. Sana'y sabihin, mahal mo rin ako. Sana'y sabihin, mahal mo rin ako. Ayan, may kalab shoutout kay ayan, nandyan si Winnie. Winnie, may kalab shoutout sa dyan, Winnie. Ayan, bibigyan kita ng jacket dahil malamig ngayon. Muulan. Ayan, may kalab shoutout sa dyan, Winnie ng Pinoy Core. Salamat sa pagpunta. Maraming salamat sa pagbisita sa aking LS. Malaking bagay guys, kung bibisita kayo sa aking bahay guys, maraming salamat. Malaking tulong po sa akin sa watch hour po. Ayan, konting kembot na lang, meron na tayong marireach na natin yung watch hour. Konting kembot na lang. Ayan. Konting-konti na lang. Guys, kailangan ko ng tulong nyo guys. Kailangan ko ng tulong nyo guys. Konting kembot na lang. Eto na siya. May kalab shoutout sa dyan, Buena Kudal. Ayan, wala ba tayong live dyan, Buena Kudal? Ayan, sabi ni Winnie, Kuya Buena, may kalab shoutout po. God bless you, sabi ni Buena. God bless you too. Wala ka bang live ngayon, Buena? Buena Kudal. Buena Kudal. Anong probinsya mo? Buena Kudal, anong probinsya mo? Sir. Sana'y sa Leyte. Ayan.
Late rin. Kababayan mo si Ray. Ray Store. Buena ko dahil kababayan mo si Ray. Ayan, pumunta kang ina dyan. Nasa unahan kang ina yung ano. Buena ko dahil kababayan mo si Ray Store. Ray Store. May kalab siya daw sa dyan. Buena ko dahil. Wala ka bang wala kang patatamsakan, wala kang premiere? Lapag mo yung link mo. Wala kang premiere. Pwede po maglapag ng premiere. Ipipin natin. Ayan, nandiyan pa ayan. Ayan, magkababayan pala kayo, Ray. Buena ko daw. Sa Leyte. Ganun ba? Okay lang. Okay lang. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan. Maulan na biyernes sa kahabaan ng Maynila. Ayan, nandyan si Anjo da Jerez. May galab shoutout sa iyo dyan, Anjo. Ayan. Asan ka na ngayon, Anjo? Nasa biyahe ka na, Anjo. Ingat sa biyahe, Anjo, ha? Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan, Anjo da Jerez. Kaya mag-ingat ka dyan sa pag-uwi. Ayan. Ayan, sabi ni Ray, buena ko dahil, dikit na po ako sa iyo. Ayan. Naka-thumbs up siya. Ayan po, magsuportahan po tayo dyan, guys. Sino ba ang magtutulungan kung hindi tayo mga kapwa-vlogger, di ba? Tayo po ay magtulungan. Di ba, buena ko dahil? Wala ka bang word of wisdom dyan? Buena ko dahil. Hello, guys. Hello, buena ko dahil. Wala ka bang word of wisdom? Ayan, buena ko dahil. Kumusta ka dyan? Wala ka bang papamahaging verse dyan? Word of God. Ayan, Anjo. May dumikit na sa'yo, Anjo. Si Ray. Ayan. Ray Store.
ng Saudi Arabia. May kaklase ako na kabatch ko rin, Ray. Ray din ang pangalan niya. Ray Nahe. Nasa ano na siya, Riyadh. Saudi Riyadh. Magkalapit lang ba yun? Kapangalan ko siya kabatch ko. Kaklase ko nung high school. Nandyan din siya sa Saudi Riyadh. Riyadh ba? Riyadh? Hindi ko maano yun. Saudi Riyadh. Riyadh yan. Ayan, may galab shoutout sa iyo dyan, Anjo. Ingat ka sa pag-uwi. Ayan, bukas sana ano. Medyo malayo. Okay. Medyo malayo-layo, no? 5 hours. Oh. Hindi nyo na itatanong, guys. Ako ay isa rin dating OFW. Tagal-tagal din ako doon. Nakailang 2 company ako. Sa Dubai po ako. Dati ako sa Dubai. Isa rin akong OFW. Kaya alam ko mahirap, guys. Alam ko mahirap ang OFW. Siyempre, nandiyan yung homesick. Dahil sa pamilya. Siyempre, wala tayong ibang gagawin kundi mag-ingat at magdasal araw-araw. Yan po, guys. Dasal lang, dasal sa bawat araw na ating tinatahak ay kailangan lagi tayong may baon na dasal. Sa trabaho man, sa gawain bahay man, kahit saan gawain, kailangan natin magdasal. Ayan, may galab shoutout sa iyo dyan. Lizelle YTC, ayan. Bibigyan kitang jacket. Maraming salamat, Lizelle YTC, sa patamsak mo dyan. Maraming salamat. Ayan, may jacket ka na, Lizelle, kasi malamig ngayon. Jacket ka muna. Maulan sa Maynila. Mag-ingat kayo dyan, mga taga Maynila, saan man sulok ng Maynila. Mag-ingat kayo dyan sa baha. Oo, tama. Tiis lang talaga pag nandyan sa... Pag nasa ibang bansa talaga, tiis. Tiis lang para sa pamilya, di ba? Wala tayong ibang gawin kundi magtiis. Magdasal. Siyempre, hindi naman natin kakalimutan yung pagkain. Siyempre, kain ka rin. Siyempre, bibili ka rin ng sarili. Gamit mo sa sarili mo. Yan, pag nabili mo na yung gamit mo sa sarili mo, siyempre, nandun na yung ibubuhos mo na lahat ng tulong. Di bali, wala tayong mga OFW, kahit wala para sa atin. Okay lang, di ba? May padala lang natin ang ating sahod buo. Kailangan mabuo, di ba? Kung sa restaurant ka man, yung tip na lang yung tinatabi mo para sa allowance mo. Yung lahat ng sweldo mo, binibigay mo ako. Ganun ang ginagawa ko dati. Nasa Dubai pa ako. Sa akong waiter. Lahat ng tip, kasi centralized naman kami. Yun ang pinaka-allowance ko na lang. Hindi ko na ginagalaw yung sweldo ko. Yung sweldo ko padala na lahat. Ayan, may galab shoutout sa iyo dyan, Lizelle YTC. Ayan, salamat sa pagbisita. RJ Padama, may galab shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagbisita, RJ Padama. Ayan, RJ Padama, may galab shoutout, sabi ni Buena Kudal. Ayun guys, siyempre, pag OFW ka,
Talagang titiisin mo lahat. Siyempre, para sa pamilya, di ba? O, marami kang gustong puntahan, kainan, pero may isip mo sila eh. Wag na lang, parang ipunin ko na lang to, parang gano'n, di ba? Mag-iisip ka ng gano'n agad. Pero kung meron namang extra na ano dyan, meron kang extra pera, o syempre, pasarapin mo rin ang buhay mo. Minsan-minsan, hindi naman yung magwawaldas ka. Siyempre, pamilya pa rin. Ayan, ayan si Miss Norina ng Payaman. May galap shoutout sa iyo sa lahat, sabi niya, Norina. May galap shoutout sa inyo, Norina. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live. Salamat, salamat. Wala ba kayong mga premiere dyan at tatamsakan natin? Tatamsakan at ipipin natin? Baba kayo guys ng ano, baba kayo ng link at tamsakan natin. RJ Padama Channel. Team Payaman, ayan. Ayan yung mga kaibigan natin, mga kapatid natin sa YT. Sila RJ Padama. RJ Padama. Ayan. Iiyak na raw si Nori. Ayan. Nasa ano rin pala? Nasa ano ka rin, Miss Norina? Nasa abroad ka rin? Miss Norina, nasa abroad ka rin? Ay, napakahirap talaga mag-abroad, no? Iwan mong pamilya mo, sa palaran ka. Hindi mo alam ang mangyayari sa'yo sa palaran. Maswerte ka kung mapupunta ka sa magandang employer. Malas naman, ka napunta ka sa salbahing. Kaya, swertehan din. Minsan, swertehan din talagang mag-abroad. Meron naman nag-abroad na talagang wala, may napapahamak. Ganon. So, maswerte lang swerte yung mga nakakakuha ng mababait na amo. Ayan, may galab shoutout kay Ray Store. Ayan, may Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. Ayan, tama yan, tama. I'm Irigador. Hello everyone. May galab shoutout sa iyo, Amy. Ayan, may galab shoutout din kay Winnie. Ayan, may galab shoutout din. Oo, tama, tama. Laban lang talaga, laban. Siyempre, habang lumalaban tayo, kailangan natin magdasal sa araw-araw. Siyempre, paggising pa lang sa umaga, tayo magdasal, magpasalamat na ayan, tayo ay nagising. Ayan. Ayan. Lagi magpasalamat sa Panginoon sa mga blessing, di ba? Di ba, buwan ako dahil. Di ba, buwan ako dahil lagi magpasalamat sa blessing na bigay ng Panginoon. At laging magdasal bago pumasok sa trabaho, bago matulog, at pagkatapos matulog. Paggising. Ayan. May galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, kay Amy. Ayan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Amy. Ayan. Ayan, pwede.
Ano bang slogan mo dyan? Ayan, ito. Ito ang maganda sa... Ito yata si Amy. Amy, ikaw ba yung madalas dun sa ano? Parang si Amy yata yung madalas kong nandun sa Dolomite, tama ba? Kalat mo, pulutin mo, kalat mo, damputin mo. Kalat mo, ibasura mo, pick up after yourself. Huwag kang, huwag kang kalat, huwag kang kalat. Keep your environment clean, peace, wealth, and health to all. Ayan, tama yan. Parang naririnig ko na to, Amy, ah. Naririnig ko to dun sa mga kapwa nating vlogger dun sa Dolomite. Tama ba? Maraming salamat, Amy, sa slogan, slogan campaign. Tama po yan. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Ayan, sabi ni Jaime Rigador, please like, share, and subscribe to this channel. Let's support KBR TV. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat, Jaime. Ayan, maraming salamat sa pag-promote mo sa... guys, pakisupport din po natin. Wala ka bang link yan, Jaime, para ipin natin? Wala ka bang link yan, Jaime? Wala kang premiere dyan? Ayan guys, kung sino man na nandyan, video dyan, pakisupport po natin si Amy Rigador. Ayan, Ray. Amy, pakisupport din po natin si Ray. Ayan, magsuportahan po tayo guys para naman sa ating mga vlogger. Tayo po ay magsuportahan. Wala namang ibang tutulong kundi tayo lang. Ayan, maraming salamat guys sa pagbisita sa LS. Ang LS na po ito ay para po sa aking watch hour. Karagdagang watch hour po ang ating hinahangad para po tayo ay ma-monetize na. Ayan, konting kembot na lang guys. Sa tulong nyo at panunood nyo guys. Malaking tulong na po yan guys sa mga bumisita at nanood at nag-like. Maraming salamat. Laking tulong po yun sa aking watch hour. Ayan. Maraming salamat guys. Yes, post po ang nagpo-promote ng slogan campaign namin sa mga vloggers for the environment awareness campaign. Wala ako sa Dolomite Beach, hindi ako vlogger. Nagpo-promote lang. So ikaw nga yun na sinasabi nila madalas. Naririnig ko yan sa mga live nila eh. So, huwag ka mag-alala, ipopromote natin yan. Sige. Mag-post ka lang lagi sa live ko para i-promote natin. Viewers, please help us to spread and support our slogan campaign. Ayan, simpleng mensahe na gusto namin iparating sa ating mga kababayan at sambayanan para sa ating kapaligiran at sa ating inang kalikasan. Ayan. Magandang mensahe talaga yan. Magandang mensahe yan, guys.
Ayan. Ayan. Hello guys, may sound ba tayo? Hello, hello, one. Test mic, test mic. Meron ba? Meron. Nasa abroad kami ng teammate ko just to help our environment. I see. So, ingat kayo dyan, Ivy. Ingat kayo dyan sa abroad. Don't worry, Ivy. Supportahan natin yung slogan na yan. So, bawat live ko sa Dolomite. At every Sunday, nandun ako. Nagla-live ako sa hapon. Or madalas ako sa hapon. So, ayun, pag nag-live ako, ipopost lang natin. Post ka lang at babasahin natin yan. Maganda yan. Pahalagahan natin ang ating kapaligiran sa munting paraan na hindi pagtapon ng basura kung saan-saan dapat ilagay sa tamang sidlan para din sa ating kalusugan at sa ating kapaligiran at kalikasan. At sa kalikasan. Oh. Magaling ang mga mensahe. Tama yan, tama yan. Oh, no problem, no problem. Wala namang problema yan eh. Walang problema yan kasi para sa lahat, para sa ano naman yan. Maganda naman ang mensahe. Maganda ang ano natin yan. Tama yan, tama yan. Yun lang ang kailangan talaga eh. Disiplina talaga eh. Disiplina sa Pilipino talaga eh. Nakita mo, pinagsasabihan na sa mismo sa Dolomite. Diba? Kahit sa barangay, tapat mo, linis mo, di ba? Madalas natin marinig yan. Tapat mo, linis mo. Di ba? Ganon din sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Sinabing bawal ang pagkain, bawal. So ang iba nagpupuslit, nakakalusot. So okay lang sana kung nakalusot, kinain nila. Pero wag naman nila sanang itapon sa mismong beach, mismo sa lapag. Oo, pwede silang pwede okay lang kung walang nakakakita, di ba? Okay lang na kumain, walang nakakakita, walang sumisita. Pero itapon naman sa bulsa, sa bag, pinagkainan, di ba? Huwag naman ikalat. Saan makikita ko sa Dolomite? Nandun may mga ipit ng buhok. May mga tali ng buhok. May mga plastic ng fudgy bar. Candy. Di ba? Pwede namang ibulsa na yan. Hindi mo na kailangan ikalat. May mga tsinelas. Iniiwan pa tsinelas. Araw-araw nililinis ng mga masisipag nating mga marshal, mga DPS doon, mga ranger doon na tawag dito. Tagalinis doon. Araw-araw nila lilininis yan. So, makipagtulungan naman tayo, guys. Para sa atin naman yan, guys. Di ba? Disiplina lang talaga ang kailangan ng tao. Kung may disiplina talagang Pinoy, maganda sana. Magandang Pilipinas. Ayun, pinapaganda natin yung ating beach, Dolomite Beach sa Manila Bay. Suportahan na natin yon para tuloy-tuloy ang ganda ng Para na tayong nasa, di ba, sa Jumeirah Beach, di ba? Sa Dubai, parang Dubai na eh. Ang ganda na guys. Ay, may galab shoutout kay Admin, Chris Mary, Allah, ayam ng Roja Tamsa. Maraming salamat, Admin. Admin Chris Melly. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan. Maraming salamat sa pagbisita. Admin Chris Melly. Mega love shoutout sa lahat, sabi niya, ni Chris Melly.
So, Amy, mega love maraming salamat sa iyo, Amy. Maraming salamat sa pagbisita at sa pag-share ng slogan campaign mo. Oo. Don't worry, lagi nating ipapaalala yan sa mga kababayan natin. Ayan, sabi ni Amy, magiging malungkot ang tadhana kung tuluyan at hinayaan nating masira. Dapat magkaroon tayo ng disiplina para sa ating kalikasan at sa ating maisasalba. Kalikasan ay ating maisalba. Ayun. O, di ba? Kaya nga. Disiplina talaga. Ayan, maraming salamat, Amy, sa mga mensahe mo. Napaka-meaningful ng message mo. Kalikasan ay ating tahanan, dapat ingatan. Pag-iwas sa populasyon, pag-iwas sa polusyon ay yan ang tamang solusyon. Ayun. Oh, ganda ng mga Kalikasan ay ating tahanan. Dapat ingatan, pag-iwas sa polusyon. Yan ang tamang solusyon. Ayun. Talagang may rhyme. Sa kabang Makata, Kabay Makata, Amy, hindi ko alam, napakagaling mo pala magsalita. Kung ako ang tatanungin, ikay ay napakahusay. Dalubhasa sa mga salitang binibitawang walang upas. Lahat ay tama, ang bawat bigkas. Yan. Di ba? Ano lang yan, ha? Parang impronto lang yan. Ito pa, hindi man tayo maging bahagi ng solusyon, huwag naman sana tayong bahagi ng problema. Basura natin bitbitin, basura natin bitbit natin ilagay sa tamang sisaklan. Ayun. O, di ba ganun? Sige, magbigay ka pa ng babasahin natin. Maganda basahin. Buwan ako dahil, may galap shout out. Yan. Buwan ako dahil, magbigay ka ng mensahe dyan. Magbigay ka ng mensahe, buwan ako dahil. Ayan o. Ayan ang mga mensahe katulad ng mensahe ni Amy. Admin Crismelli, may galap shout out.
Wala kang tsinelas, bata. Good afternoon, JCA. Ayan si JCA. May galap shoutout sa inyo. JCA, gandang hapon. Idol, thumbs up, da. Thank you, JCA. Ayan si JCA. Ito pa. Mayroon pang ano. Sabi naman ni Aimee, ayan, sabi ulit niya, ang ganda ng kalikasan ay tunay na yaman. Bahagi ito ng ating kabataan. Ito'y pundasyon ng ating kinabukasan. Kaya pagsikapan itong pagkaingatan. Yun, ang ganda naman. Sige, natutuwa ako guys. Hello? Meron ba tayong sounds? Hello, sounds? Yeah, may sounds ba dyan? Ayan, sabi ni JCA, hi, Tay, Amy, may love shout out. Ayun, hi din, sabi ni Amy, hi din, Jessie. Ang ganda ng kalikasan ay tunay na yaman. Bahagi ito ng ating kabataan. Ito'y pundasyon ng ating kinabukasan. Kaya, pagsikapan, ito'y pagkaingatan. O, diba? Ganda ng mga rhyme. May sounds ba tayo, guys? Hello? Hello, sounds. Test mic. Tanungin mo nga si John kung may magandang sounds. Hello, Katya. Ayan si Hello, Katya. Hi, host. Hi, Dan. Hello. Hello, Katya. May galap shoutout sa dyan. Hello, Katya. Wala ka bang premiere dyan? Tatamsakan natin. Ayan, sabi ni GCA. Hi, pangit. Hello, Katya. May galap shoutout. Gandang hapon. Ayan. Hi, pangit daw. Hi, pangit. Hello, Katya. Ayan. Okay daw? Okay naman? Oh, ito pa, meron pa. Hindi naubusan si Madam Amy natin. Ang basurang itinapon kung saan-saan, pag bumagyo at bumaha, ibabalik din sa iyo ng kalikasan. Yun. Hello, sound. Hello, sound. Sound test, mic. Ayan. Sound test. Ang basurang itinapon kung saan-saan pag bumagyo at bumaha, ibabalik din sa sayo ng kalikasan. Ayan. Tama. Yes, Amy. Paano mo nalaman? Paano mo nawalaan? Galing ah. Taga saan ka, Amy? Yes, Amy, yes. From Sorsogon. Really? Yes, I'm Bicolano. Yeah. My parent both Bicolano. Bicolanas. From also from Sorsogon, Gubat Sorsogon.
Magaling ako magmakata katulad niya. Oo nga, galing mo nga eh. Oo, magaling din yun si ano, magaling Tagalog nga yan eh. Galing magsalita rin nun eh. Gusto ko rin magsalita sa ano yan eh, talagang ano eh, akala mo hindi siya Bicolano. Galing magtagalog, no? Ah, talaga? Mga Escudero. Parehas pala, taga Bicol pala tayo. Ayan si Hazel, nakita mo kanina. Kanina nandyan si Hazel, taga Erosin. Erosin naman siya. My lola and his lola or cousin. Ano nga? Relative na kayo. Relatives kayo. Marunong ka pa mag-Bicol. Saan ka lumaki? Parang laking abroad ka na yata eh. You know how to speak Bicolanos? I mean. Parang laki ka na yata abroad. You can speak Bicolano? Wow, pure Bicol. Eh di ba ang pure Bicol, Naga? Eh, Sorsogon tayo eh. Halo na eh. Halo na tayo, hindi na tayo pure. Di ba? Pure Bicol, Naga, Camarines. Yung Sorsogon, may halo naman eh. Waray, Bisaya, Tagalog. Ah, galing ha. Ah, kaya pala. Oo, madali lang kasi, madali lang matuto naman. Pero ngayon, nasa abroad na kayo lahat. Wala na kayo sa Camarines or ah, ako nga medyo matagal na rin ako sa Maynila kaya minsan minsan nabubulol na rin ako mag-Bicol. Alam mo yun, medyo nabubulol ako mag-Bicol kasi yung ibang pero pag nandun naman ako sa Bicol, mabilis naman agad naaalala ko yung mga salita. Pero pag dito ako sa Maynila, minsan matigas pa rin. Minsan matigas pa rin ang dila. Minsan nabubulol pa rin. Minsan may halo pa rin. Di ba? Ganun naman yun eh. Hi, Bless Florence. Magalang shoutout sa inyo. Bless Florence. Ayan, magalang shoutout sa inyo. Bless Florence. Maraming salamat, Bless Florence. Magalang shoutout po. Thank you sa pagbisita. Ayan. Wow! Galing ha. Doon pala siya nag-work. Anak mo.
Ah, galing ano? Sa judiciary. Wow. Attorney ba siya? Attorney ba ang eldest mo? Wow, galing ano? Bless Florence, mega love shoutout sa iyo dyan. Bless Florence, maraming salamat sa patamsak dyan. Ayan guys, maraming salamat. Pa-share naman ang ating live. Guys, mega love shoutout sa inyo. Maraming salamat sa mga pumunta guys, sa mga nanood at narinig. Sa mga nag-tamsak dyan, mega love shoutout sa inyo. Maraming salamat guys. Bless Florence, mega love shoutout sa inyo. Bless Florence. Ayan, good afternoon sa inyong lahat dyan. Maulan na hapon sa inyong lahat, mga kababayan. Maulan po tayo ngayon. Before ako mag-abroad, dati din ako sa judiciary na work. Nag-early retirement lang ako. No? Ang daughter ko ang pumalit sa akin. Ah, okay. Baka balang araw, kukunin niyo na sila. Baka balang araw, dadalhin niyo na sila dyan. Saan abroad ka ba? Saan lugar ka ba sa... Ay, may isang lugar ka ba sa bansa? Ibang bansa? Sa Amerika? Teka, hulaan ko. Sa London? Australia? Hindi. Italy ba to? Hindi ba? Sa Brazil. California? Hindi rin. Saan ka ba sa abroad? Ang dalawang anak ko andito kasama ko naka-base kami sa UAE. Ayun, UAE naman pala, akala. Hindi ko nahulaan. Sorry guys. Ayan, sa UAE pala. Dati andyan din ako dati. Andyan din ako dati. Naging rin ako dati, OFW. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Pasensya na kayo guys dahil nagre-reconnecting yung ating signal. Nagre-reconnecting, ayan. Anong pangalan, Amy? May mga kababata ako kasi may Ryan, Joseph. Ayan.
No problemo. No problemo, Amy Rigador. Maraming salamat din sa pagbisita. Ayan, don't worry. Ipopromote natin yung slogan campaign. Okay, okay. Maraming salamat. May mga kakilala rin ako mga Stipona. Mga kababata ko pa. Anong pangalan ng kakilala mo? Amy. Kasi doon sa amin may kapitbahay ko nga dati yan. Tatay nila driver dati. Si Fred. Hello, Amy. Sino kakilala mong Stipona ron? Kasi may mga kababata akong Stipona. Kaya maraming salamat, guys. Maraming salamat, Amy, sa pagpunta. Sino yung kakilala mong Stipona? Ano yun, Nelia? Nelia, teacher siya sa UNC. Nelia. Okay. Nelia Estepona. Marami kasi, lalo na sa Gubat, marami. Mismong Gubat, marami. Estepona. Okay, maraming salamat, Amy, sa mga sa slogan mo, sa slogan campaign mo. Okay, maraming salamat. Ingat ka dyan. Maraming salamat sa pagpunta. Maraming salamat din. Maraming salamat din, Amy, sa pag-suporta sa LS ko. Maraming salamat. Patay, nahulog. Nahulog yung ano. Scratch.
Luwagan eh. Ingay ka pa dyan. Sayang. Galaw lang. Salita pa eh. Salita pa. Kaya kasi magsalita, gumawa ka lang. Ano mo kung binubulong yan? Ha? Oh, may galang shoutout kay RFC. Yan, bigyan kitang jacket, RFC. Maraming salamat sa tamsak mo dyan. Hello? Hello? Ayan, pasensya na guys na karoon lang ng bumagsak lang yung ating V8. Hello, hello, sounds? Hello? Okay na ba? Sounds na ba tayo? Ayan, Ina-Ina, may galab shoutout sa'yo dyan. Ina-Ina. Hello, sound. May galab shoutout sa'yo dyan. Ina-Ina, may galab shoutout. Ayan. Ay, hindi pa. Hindi pa ako morning, Ina-Ina. Konting na lang. Konting kembot na lang. May galab shoutout sa'yo dyan, Ina-Ina. Maraming salamat sa pagpunta, Ina-Ina. RFC, Tracker, Vlog. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan, may jacket ka na.
Ayan, ina-ina, hindi pa tayo muni. Ayan, sana nga, sana nga. Malapit na. Kailangan ko ng watch hour pa. Konting kembot na lang, guys. Ayan, mega love shoutout sa'yo dyan. Ina-ina, mega love shoutout sa'yo. Ayan, si Johan Sien ng TV. Gandang hapon, idol. Ayan. Mega love shoutout sa'yo dyan, Johan. Ayan. Ayan po guys, pakisuportahan po natin si Johan. Ayan. Johan Sien TV. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa'yo dyan, Johan Sien. Ayan. Hindi ka yata nag-live ngayon, Johan. Hindi ka pumunta sa ano? Pumunta ka kanina sa Dolomite. Pumunta ka kanina sa Dolomite, Johan. Ah, ganun ba? Marami pa rin pumupunta kahit maulan. Kahit maulan, marami pa rin pumupunta. Kumusta doon? Anong update doon sa Dolomite Beach? Kumusta naman? Okay naman doon? Marami pa rin pumupunta, no? Kahit maulan.
Wala ka bang link dyan, Johan, Shen? Wala bang link dyan? Ipipin natin. Ayan. Ayan pala, ayan na, ayan na. Ayan guys, ayan, ayan. Ayan. Ayan, unang tamsak ako, unang tamsak ako sa'yo. Ayan, ipipin natin yung, ayan guys, pakisuportahan po natin si Johan. Ayan po guys, kaibigan natin yan guys, si Johan. Kaibigan natin yan naging kaibigan natin yan guys. Nakilala natin sa Dolomite Beach. Ayan. Ayan, pakisuportahan po natin guys, si Johan Shen TV guys. Ayan, ayan po ang nakapin guys. Puntahan niyo po guys yung nakapin. Suportahan po natin guys. Ayan, may love shoutout sa inyong lahat dyan. Maulan na hapon sa inyong lahat. Happy weekend sa inyong lahat dyan. Ayan po guys, nagbaba po ng link si Johan Shen TV. Ayan, nakapin po guys. Kaya suportahan po natin si Johan. Ayan, maraming salamat Johan sa bisita sa live ko. Sloan Lyra, may love shoutout sa dyan. Nandito po si Sloan Lyra. Ayan, si Madam Saturnina Maseki. Ayan. Maraming salamat, Ate Sato. Maraming salamat, Ate Sato, sa pagpasyal sa aking LS. Maraming salamat. Sloan Lyra and Saturnina Maseki. Ayan guys, pa-support naman po ako sa nakapin guys. Kaibigan ko po yan. Sloan Lyra. Ayan, Saturnina Masek. Madam Sato, kumusta? Wala ka ba live, madam? Si Sato, wala ka ba live? Ayan guys, pakisuportahan po natin si Johan. Ayan, nakapin. Ayan. Ayan guys, pakisuportahan po natin si Johan guys. Yung nakapin guys. Magalaw shoutout kay Madam Saturnina Maseki. Sloan Lyra, magalaw shoutout.
मिले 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 Hello, may kalab shoutout kay Rosa TV channel. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you sa pagpunta. Rosa TV channel. Ayan. Ayan, kumusta ka dyan, Rosa TV? Kumusta? Maraming salamat sa pagdalaw sa aking LS. Ayan, kumusta dyan? Ayan, may kalab shoutout kay Rosa TV channel. May kalab shoutout sa iyo dyan. Pakisupport naman po nakapin. Maraming salamat. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Ayan, may kalab shoutout sa inyong lahat dyan. Magandang hapon magandang hapon po sa inyong lahat. Maulan ng hapon sa inyong lahat dyan. Ingat po tayo sa ating biyahe, sa ating pagsakay sa jeep. Medyo maputik po tayo at medyo basa ang kalye. Ayan, nandito ulit si Jenjen, bumalik. Jenjen OFW, may galaw shoutout sa dyan. Jenjen, okay na ba ang ating trabaho dyan? May galaw shoutout sa iyo. May galaw shoutout sa inyo dyan. Ayan, sabi ni Jenjen OFW, Johan Dan. Ayan, Johan. Magsuportahan po tayo dyan, Johan.
zile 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 yo alergial mile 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 Kain tayo guys. Tama. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Malimutan.
pangalan dito? Sarap sana kumanta. Hello, hello, no sound? Hello, hello guys. Yeah, sorry guys. Sarap sana kumanta kaso baka ma-copyright tayo.
Hello, Mega Love shoutout kay Lime TV Vlogs. Mega Love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan, Lime TV Vlogs. Ayan, kay Banjo. Ayan, Mega Love shoutout sa iyo dyan, Banjo. Ayan, may jacket ka na, Banjo. Ayan, pwede ka nang gumala, Banjo. May jacket ka na. Hindi ka na lalamigin. Maulan ngayon. Ayan, maulan ngayon guys, maulan. Maulan na biyernes sa inyong lahat. Dito po sa Kamaynilaan ay maulan, kanina pang umaga. Ayan. Ingat kayo dyan guys, sa biyahe. Marami po tayong baha dyan. Ingat kayo sa biyahe guys. Ingat kayo sa pag-commute. Ayan. Banjo TV, Mega Love shoutout sa dyan, Banjo. Ay, kay Mafi, nandito pala si Mafi. Mafi Variety Vlogs. Mega Love shoutout sa dyan, Mafi. Ayan, kay Lime TV Vlogs. Mega Love shoutout sa dyan, Lime TV Vlogs. Ayan, maraming salamat sa bisita, guys. Maraming salamat. Mafi Variety Vlogs. Lime TV Vlogs. Ayan. Sa Lime TV Vlogs, bigyan natin ng jacket si Lime. Ayan, Lime TV Vlogs, may jacket ka na, Lime. Ayan, pasensya na kayo guys kanina kasi nagmerienda muna si host. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Mega love shoutout. Nagmerienda lang si host kanina, kaya nawala.
Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan, Banjo. Maraming salamat, Banjo, sa pagbisita sa atin sa aking LN.
Yan, mega love shoutout sa iyo dyan, Mafe. Mafe Variety Vlogs, mega love shoutout.
Ay, sorry. Naka-mute pala. Naka-mute. Naka-mute pala, naka-mute. Sorry. Daldal ako ng daldal dito. Wala naman palang salita. Ayan, daldal ako ng daldal. Ayan, sorry. Ayan. Pasensya na lang, wala. Naka-ano pala ako kanina, naka-mute ako kanina. Daldal ako ng daldal dito, wala palang buhay. Ayan, maraming salamat Lime TV, Vlogs, sa pagpasyal. Ayan, okay na. Ayan, Lime, paki-support naman po yung aking anak na nakapin dyan. Ayan yung link niya. Ayan, maraming salamat. Ayan, paki-support naman po yan, guys. Pati na rin yung aking channel. Ayan, Mafi Variety Vlogs. Yan na po yung nakapin. Yan, may link na po yan, Mafi. Ayan, Bunso ni Tatay Awi. May galang shoutout sa iyo dyan. Bunso. Ay, salamat naman at napasyal si Bunso. May galang shoutout sa iyo dyan, Bunso. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. May galang shoutout sa iyo dyan, Bunso. Bunso ni Tatay Awing. Ayan, may galang shoutout. Kita tayo mamaya. Ni Tatay. Ayan, hi din. Hello. Hello, Bunso. Ayan, may galang shoutout sa iyo dyan, Bunso. Bunso, paki-support naman, Bunso, yung aking anak dyan. Yung aking Junakis na Rene Esquirel. Yan po ang channel niya, yung nakapin. Paki-supportahan naman po. Paki-subscribe, like, and share. Maraming salamat, guys. Pag-support naman po yung nakapin. Salamat. Yan po ang channel ng anak ko, guys. Maraming salamat, Bunso. Yan. Lime TV, paki-support naman po. Salamat sa nakapin. Maraming salamat. Yan po ang channel ng anak ko, guys. May galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan. Maulan na hapon sa inyong lahat. Maulan na gabi. Ayan. Happy weekend sa inyo, guys. Sa mga bumibiyahe dyan, sa mga umuwi ng malalayo, guys, ingat kayo sa biyahe. Dahil maulan at maputik, madulas ang daan, ingat po kayo sa pagdadrive, pagbibiyahe, pag-commute. Ayan, ingat kayo, guys. Ingat kayo, guys. Maraming salamat sa... Ayan, sa mga aking viewers dyan, supporters sa ibang bansa. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. Sa mga Filipino community natin dyan. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. May galab shoutout sa inyo. Sa mga Filipino community dyan sa ibang bansa. May galab shoutout sa inyo dyan. Ayan. Luzon, Visayas at Mindanao, mag-ingat po tayo sa ating panahon. Ayan po ay paiba-ibang ating panahon. Minsan maaraw, minsan maulan. Ayan. Ingat po tayo, lalo na dyan sa mga kabundukan, mga nakatira dyan. Sa mga prone sa landslide. Ayan, mag-ingat kayo dyan. Ayan, sabi ni Bunso, galing po ako sa school, nag-practice ng lyre. Nagla-lyre pala sila. Anong gamit mo yung ano? Ano bang gamit mo sa lyre? Member ka po ng... Okay, maraming salamat, Bunso. Maraming salamat. Share na lang po yung link ng aking anak. Maraming salamat. Bunso, maraming salamat. Ayan, lumalakas na naman po yung ating ulan ngayon sa Kamaynilaan. Siguro sa buong Luzon to. Ayan, tuloy-tuloy ang ulan. Kanina pa umaga ito.
Ayan, mga biyaheros dyan, mga nagko-commute. Ayan, mga drivers, mag-ingat po kayo. Mga pasaherong jeep, ayan, bus. Ingat po kayo sa kalsada, mga kababayan. Ang mga kababayan nating commuters, mag-ingat po kayo dyan sa biyahe, sa kalye, sa pagsakay. Ingat po kayo dyan. Ay, ayan, no? Maraming salamat, Bunso. Ayan. Ay, ayan, Bunso, marami kang matututunan doon sa vlog ng anak ko. Kung mahilig ka sa arts, ayan, may mga tips tungkol sa pag-aaral, Bunso. Yung mga, panoorin mo yung mga upload ng anak ko. Marami kang matututunan doon, Bunso. Tungkol sa pag-aaral, sa memorization, sa... Oo, vlogger din yung kaso, hindi pa niya naasikaso ngayon. Kasi busy siya sa, busy siya sa stagers. Yung anak ko kasi mahilig sa mga, sa mga play, stagers. Actually, siya yung best actress, valedictorian. Ayan. Ito po yung ayan, Bunso. Siya po ay valedictorian sa isang, nila, sa stagers sila. Ayan. Maraming salamat, Bunso, ha? Marami kang matututunan doon. Panoorin mo. Salamat, Bunso. Salamat. Ang lakas ng ulan dito sa Maynila. Taga saan ka, Bunso? Saan ka dito sa Pinas? Oo, malakas eh. Taga saan ka nga, Bunso? Malabon ba yan? Paranaque? Sa Paco. Oo, Paco, Manila. Malakas din ang ulan. Hinaw umaga pa nga ito. Mamaya kita tayo kay tatay mamaya. So, sige, Bunso, okay lang. Sige, Bunso. Maraming salamat, Bunso, ha? Ingat. Maya-maya din, mag-end na ako maya-maya din. Maraming salamat, Bunso.
Zile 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 yo alergial mile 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 mile. Keseceğim böyle. Zile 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 yo alergial mile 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 mile. Hello? Hello? Hello, Mike? Hello? Shockwave? Hello, sound? Sound text mic. Yeah. And guys, mag-end na po tayo guys. May love shoutout sa inyo. Maraming salamat guys sa mga bumisita dyan. Kay Bunso, ang Tatay Awe, may love shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat din. Kay Lime TV Vlogs, may love shoutout sa inyo dyan. Lime. Ayan. Kay Banjo, may love shoutout sa inyo, Banjo. Kay Mafe, may love shoutout. Lime TV, Jen Jen. Ayan, Rosa TV, may love shoutout sa inyo. Saturnina, may love shoutout. Kay Johan, may love shoutout. Ayan. Maraming salamat guys. Ina-ina, may love shoutout sa inyo. Ina-ina. RFC, may love shoutout sa inyo. I'm Meridor. Ayan, may love shoutout sa inyo. Handens, ayan. Maraming salamat guys. Ayan, may love shoutout sa inyo lahat yan. Guys, mag-i-end na po ako guys. Mag-i-end na po ako guys, may love shoutout. Maraming salamat kayo sa inyo guys. Ayan. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live. Ayan. Paki-share na lang po ang ating live. Ayan, maraming salamat. Ayan. Okay. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. May love shout out. Ayan, mag-end na po tayo, guys. Salamat. God bless us all. Ingat kayo dyan. Ingat. Bye. God bless us all. Bye. Thank you guys. Bye. End na po tayo guys. Bye. God bless us all. Bye.